Nalulat.
Hmm.
Ko dapat na magsaro. Balik ka! Punta ka digdi mo itabi mo! Yes,
Yeah. Nice, Paduran.
mo. Hindi, bilib. Ano? Gaba.
Oo, kanya, mo.
Ano?
Ibaba mo si Karen. Ayan.
Binuri. Okay. Sorry.
Magic? Yok ba? May katakot.
Ayun na nga, mga Bayok.
Ay, di ko kailangan. Wala lang,
Hindi na narinig.
Sino ba? Ano? Bakala.
Siguro lang yung man. Madiglo.
Basta.
May barbecue ba rin?
Mahila! Bilo ba? Hindi ka na pa rin. Ay, ano man dyan rin ako? Nasigla na ako madali. Gapong ko na yun.
Panalo siya ka. Walang bakla.
Hindi mo namang yun sa pabor. Mga tao naman po. Pero si ano, si Sabi ko kita. Ano ni si Kuya. Ang medyo naman yung mga medyo sa tingin yung ano orang yang tahu kita
Iba nga ang mga
Ano lang din pa daw. Kasi ako. Nagkapakas. Ano na? Hindi ka. Ikaw, ano? So, yung mga hindi mo hindi mo punta dito ako nagarit ako nilita ka tulungan tulad diba di ay taro tumita ko kaya yung wala kayo sa kanila. Babanin yung yun.
Ano? Eh, hindi.
Ka ng aning ay.
Na po sa atin. Hello. Sino mo galaw sa akin? Yo.
Cover. Ayan. Pero, agama.
Buka na tayo.
Pa. Yun lang. Ay.
Yung ano law, ya, subay pa, law. Dagat. Gulo pa. Tama yung uniform.
Ano yan?
kasi. Kasi, Wala kita naman. Ay, Liberate. Different.
Agad ka ba nata? Pero na. Tapos ito. Para mo pa.
Ano, ano pa
Labas kami. Ligit. Doon sa tabi, dyan sa bawah. Kita tayo sa ilaw. Ayun sa tiyak. Yaman na sa iya ka. Sino ka naman? Sino ka pa naman? Biniyanan ako nila ako. Kung dyan ako ba ko ano? Ha? Ano? Yung hindi ka na ho. Yes man siya. Dito. Ano? Demo na yun. Sige daan. Kung pag-sampo, so, Milang mo sa jaman, kacamigan. Hello.
Ako si Dani. Kaya? Ano?
Hinaw, hinaw. Sige.
ng ilaw. Yun na lang.
Ito na lang. Sa mga
Wait, tukar. Pwede.
input. Anong meron? Ganyan. Kumahalat na sa kanya. Ano sa nag-aala? Okay. Sabi, pinayong na. Buyo. Hola, ang wala. Ayun na. Ayun na. Sound.
niya. Nga mo kayo ito muna. Hindi mo kang bulor eh. Hindi ko kasi. Kailan na? Kailan? Buyong naman ito. Buyong.
no? Ano yan? Wala na. Sabi mo na Dracula? Hindi, pantang. Sabi naman ako sa May sobrang sa hindi naman ako. Wala, bali pa pagsagay. Ulo ko. Awang six awang Wala pa na, no? maganda no. Wala na. Parehas. Uno, cuatro. Uno, dos. Yun ay nakasalit. Iyan ako ang mga.
plus Di ko 55. 160. 25. Sabi naman 95. 195. 160. 160. Ito 160 sa pera. Okay. Oh, naman. Ang pwede. Kuya no. Iba makilala ko. Paano ba ang anak Mindanao? Wala mo lunapan. Wala naman. Mahal. Mahal. Yan ano? Pero pag wala, nag-abot na sa parang yung nanmagol. Paro ka? Pero ang payo, pwede mo buwang ko. Dari, akira buwang yun eh. Iba bayo mo yun. Pero, ay, Diyos ko. Ano na? Sino man? Paano ka? Panama, ilan sita. May agumi. Iba man ang at tamaran mga tugang mo. Ay, Diyos ko. Ang agum. Ang mga kano. Iyo kano. Pero, ang aguming ang agumtan. Sundo ka, may hilang. Tamano ka. Ang agong. Di daragdan ng agong ta. Mas pag ikating bako na. Dahil pa, ayun ano eh. Masabi ang sinang ngayon. Dumali. Minalatag sino ano? Oh. Ano po? Bad. Minsan ba kapag barago, no? Ano? Ako na ba?
Ano ba yung marami? Ring! Gusto mga dito ka. Kaya kung sayang, ipakalaki ng asin, toto. O ba? Gusto dito ka. Yan, naging parang. Pero, parang sa kambalo pa. Ay, pasi 5 minutos.
Iya.
Gas. Gas. Kahit parang nag-game mo, ito mo ngayon na sira. Gin. Muna ko. Sira. Kala ko na si Bugo ang babangan.
Nga. Bunahan ako na rin. Iyo, ada ako sa bakaan. Kahit na mo kata. Iya Pak. Kuhasan ko pa.
Hindi man ang wala. Kasi ito, para ay kaya na ano naman ako.